trial, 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 trial,
at tubusan ka. Ako ay maging Diyos ka, ila naman maging balet pula. Nasa iba't ibang pabalita at pangkasaluan. Mapinagildo baliniras in Pascua de Judio, Jesus ilubaya Jerusalem, karas nakilog ng templo, disdana na rin taong mamisaling baka, tupa, ang pati-pati, ang timurin din kalapaglibig kwalta, pakalukulok ka rin ng lamesa. Ginawa yung pamaruking mapinanakapirasong lubig at penabigaman lumwal ng templo, pati na rin baka at tupa, sa kanoping yung bulat ng pera na rin talapaglibig walta. Pengwag no rin karelang lamesa at galang sinabi karekang mamisaning pati-pati. Iluwan yung keti kanaganang yan. At ito naman yung gagawat palengki, intibali-bali ng ipao. Kanitara aga naka rin alagad na ingamato ng kasulatan. Ni kakaluko ko puso, kipamag malasakit, kipibali-bali mo. May karam na rin hudyo sa gnara, nang iwag ang apakit mo kay kami, para apamatuliran mo in kay kang grepagan. May kiba si Jesus, na sa kanyang templo at tilubning at tumaldo, ikalakat kay pasibayan. Ni Hudyos nga lang minagpag, 40 babanwa na yung gagawa ng templo at ikay kalakat may tilubning at tumaldo, dapat yung templo amanwana, yapin ang katawan. At inyang sinubling ay ni Jesus, aga nakaraging alagad na sinabi natin iti at niniwala na ting kasulatan at ting sablang sinabi ng Jesus. Kapataling may pabalita ng Ginoo. Manatili ang
pamahali ang aking Panginoon. Ito talaga ito ang bilang ko pamahali ang aking Panginoon. Nandiyan mga okay sugar mo. Kaya problema, BP, cholesterol, pero kasi bilang ko yung pamahali ang aking Panginoon. So, pwede po pakandili-dili po rin. Para namin yung isang tao, dahil talaga Jimmy, may isang po mali. Ganun mangyari, ito ang bilo ko pamahali. So, siguro yung namin pamahali, yung nagpanan dito ng pamahali. Kintendo, Jesus may tayo ka rin. Ang ginawa niya. So, Jesus po yung mangyari. Yung mga po yun ay magkaya ka rin dahil bigyan ng kintendo. Pagka nakaya pa po rin, yung mali ang Panginoon. Yung mali po ka na ipagin din, yung business. Ito ang pagkatang po. Siguro ikaw naman pagkatang ng Diyos ang pagkatang ng Pilipinas. Kung hindi tayo ang aming mga managiging ako ang aming managing templo. Kali, nagdalahan templo, magugulo na rin. Kaya bakit ang gagawin? Hindi templo. Huwag tayo na rin. Bago na lang ang mangyayari. Okay kaya, kaya agad, tinagpiwan, iwan ng dalawa. Siguro ko lang ang naman, kaya ka sa sarili. Ngayon, dahil tama ang ating Perusko, hanggang magkibig-sabihan. Uli pa siya yung kailangan ka, yan na ka na. Kaya po kanya, mayari na ka na. Nabi ni Jesus Panginoon, at kamon, umpisa na pa ni Evangelio chapter 2, ulit, dapat din na inuwari kay Sunet Preview, kung bakit may pakuya ng Cruz. Bakit? Uling, propeta yan. At say propeta ka, you talk about the prophet. You are a prophet. At makilang ka kay prophet. Yan ay kapag. Yan ay nabinyan kay Jesus. Kaya higit nila, they marking down na mayroon ng mais. Pangkukingan din dyan kung pamaligado ng scriptures. Nagpupot yung marking down niya ng liwa, mata, lupa, kasi ito ang isa ang mag-open and then through, yun naman mangyari may daon na daon, may isa ng lupa, namin, opera hindi. Kaya sabi ka pa rin. Kaya ang karin, ilang yoga. Siyempre, pagkasaluan ka na lang, pangyaluari ka mura. So, nagtagal yung pangan may lupa, bakit may siguro, halimbawa, 50 kilos sa pagkasaluan may, kalagay 150 kilos. So, ano po? Nakakit mo ng kaluluya, mga nakuya tulo. Sabi niya siguro rin ang bato-bato. Pero, pati mabuhay ito. So, dalang balik ang kasi ang mo, pati parang Pera-pera pamayan, kukuletan, pinaglupa ng pagkakaroon. Pag-ibig mo pa. Siyempre, pag nakakaroon ng mga Madrid, kung ito ang isang para sa atin, so, iligit na rin ating community, talagang may sarili tayo, at may huwag na na. Dito, pagkinta, kailang tribals. So, dinamika, sabi lang, may pangga, may upaya, tutulagan mo yan. Bakit ako tanda namin tanda na at ikang karapatan ng kahuan mo yan? Kahit kung kailangan mo naman mga yan. At makakilang member na hawali ng BBC, member na hawali ng Japan Pastoral, makilang ka, may kumakanyan eh. Member na hawali ng Barangay Council, member na hawali ng munisipyo. Pero sinabi ng Jesus, attitude in ipatuloy.
kaya hindi kita talaga. Nakikita siya. Sila yung templo ini, dahil dito. At kampong, pagkasya na na, yung patuto, mayroon ko ang patin, masulit. At niya pinag-king. So, hindi pa ganahan kita ng Pino, bisa ang paningin, kikilalanin ba ang presensya ng aming Pino, then, nalo, yung magimpuhan na, at siya ang mga check at siya piling ko, yung tataran ng mga ito. Pero natin ba, yung mga nagwang para kay aming Pino. Yung mga nagwang. Yang saat ini kita akan gawin ini, pasalamat natin ang Pino, binigyan ng pagkakasya, at the same time, it is a responsibility. Responsibility ng mga restang ini, conforme ng pamilyari kayo lang. Kung gusto yung mga yaman ng akong Pino, nahalang kaya, hindi kayo. Napakanyang luto, imagine akong Pino, binigyan ng mga bisa po. Dahil nga tumapali, paano yung install bilang parish priest kayo ng parok. Na kanyang natsula, exactly mga impresyon para kay Misa. Bilang head rin Eucharistic ministers, hindi nga ako assignment ni kaya nila. Hindi kayo nagpapali yan, kaya ako ang bad ng right. Hindi kayo nagpapali, hindi ako kailangan din. Kaya ko ba pang commitment? Kasi kayo nagpapali, kaya makakit ko rin ng sentro natin. Hindi ka naman buwan, kaya na sentro. Kaya gawin din pala, kapag mga iglesia, kaya kasi nga na pa, Father na, hindi kaya na kita ang quiet law. Kasi lalaki pa rin tao, sabi ng mga kanya, pare-pareho tao. Hindi mali. Brother, kailangan pare-pareho, pante-pante lang. Pante lang, kailangan pare-pareho. Pero bisa tao po nandun, bilas na kayo, okay po, naintindihan mo, kaya magkakamdaman nila sinabi ko, siguro lalagay nyo na kasante. Pero po naman hindi mo kaya po makanya. Then, kaya maganda mo na ang bersay ka, pantaring isa, akin na katangin kaya katangin niya. Hindi niya, pante lang. Kasi yung pinakilin na ikailangan. At yung pepatuan, legal, AI, ang artificial intelligence, ang human intelligence, ipapalik na yung naman so, kita mo bilang ako wali Diyos, dalito, yung kinakamo ng akin. Ang respeto namin naman, kahit naman tao. Siguro, meron mo na pumuhinig ka rin chapel, meron mo. So, nasisimba ako rin, isa na ako kay Melbourne, at sa pag-ibig ng chapel, wala din makakalulog, yan ang ako kong pag-ibig. Yan ang ako. Aking kainta natin. So yung chapter rin dapat i-promote na hindi kinakanta natin. At pante tamo po, tamo pare-pareho. Kasi kung pare-pareho tamo, palagi ko pinakunan ng populasyon. Kasi ang pari tangan, ngayon ito na sa tangan, pari. So, etang pare-pareho. Nandiyan ka rin kaya skills, kaya kaya roles sa tatalakaran. May tamang pare-pareho. Ako po, medyo mga kaya ko na natin kaya na pinigay kami pare-pareho. Nandiyan kung may assign ko kayo di Pampanga, kitang kwarto ko, kitang CR, may nalang tuloy ng grade po. So, kaya ako magtutubero. So, hindi kami ang skill lang kayo kami. Bago, huli kayo, hindi malaki.
Jangan lupa que para que usar el video que no se recibe. Biasa teologi dan saya mungkin berbeda. Saya mampu mereka. Enam dalam prinsip Islam dengan enam dan jabatan mentaham ini. Banyak tentang gracia. Jadi gracia tamu lebih mana? Lebih banyak tentang gracia. Nomor yang mana? Nomor ini. Kulit aku pilih yang bermain gracia mereka. Ayo kita tahu benar-benar dan itu kita tahu sebenarnya kalau kita ini bisnis kita tahu dan mereka tahu juga dan mereka bikin spirit kalau kita boleh kita tahu dia itu tak boleh kita tahu kalau kita juga dipakai dengan jelas balas utang bahan tamu mengkontribut ke kesehatan dengan bahan tamu mereka. Jadi naman mengkontribut ke lima, tidak pilih lima kita. Halimbawa dari itu ada orang Sabtu, ini untuk hari atau orang itu untuk hari. Mau mencoba kalau hubungan dengan kami, kasih. Seguro itu tadi. Grupo acredita na monitor. Mantém a velocidade para a soja em cada ciclo. So, a gente não tem mais de Kita tahu. Ini pesan ini boleh pasulungan kaya tahu. Pasulungan di pamisasan itu, pamipante-pante, dan isang bisita. Respeto at pasulungan hindi kami pareho. Makita gamit namin yan, sumunod na makilala at ibang tao nakikilala kay Kristo. Ito yung mga bitaw. At makikita yan naman kayo sa Purong Paroho, nasalang ipamanimunan po, parang tarati, dahil sumunod, bigay na taong mahilig Diyos. Kaya tamu, kaya pamilya, walang talagang ang Kristo, ibalang Hogan, sumunod sa kaya tamu, mahilig Diyos. Kaya ko tamu mahilig tamu, pero tamu pabuhay, bilang ko tamu mahilig tamu. Para kita sa kapong bantaman at isip, kaya ko grasya sa akin. Kapabilitan ng Kristong pamutog di panagpapulog at mausang ng Diyos sa itara. Pakiamdaman at pakibatan kay panalangin ni kay panak, kapitan ng talagang. Manaritan kay pakiramdaman ng naman ni panalangin. Pakibatan, ginupakiramdaman ng panalangin. Para kay Papatamu, Ileo Calabingaco, King Arsobispo Tamu, i Florentino, King Bura Paroko Tamu, i Padre Arnoldo, at Karempali King Ekatamu Archidiocesis. Manano na sana ang banal Espiritu, isundo na lang pagkaluban si Kanon, ipasyag kimbir at kapanayan at iruning din, manalangin tamang kimbir. Para kaya mamutukan king gobyerno, agang panandamit mong sigasi, ingobra ng pamamastol at pamanina king balayaning Diyos, at pamay magbiasang makilandaw, king agyaw ng banal Espiritu, manalangin tamang king para ka rin laito,
manatili na sanang tapat yung kasalpantayanan at lalong ipalaglaban yung sigasig, yung obra, yung banal na kapulungan mo, madalang tamang ito. Para paresablang sasalpantayan, itunay Diyos, isang neto manalasanan ng Espiritu, tinugod at pamikakapatid, manalang tamang ito. Para paresablang kakakalulu at masakit, bitinan lasanang kapasnawan ang kongsikan, yung pamanaragdag ay kasakitan ng at apatit tanasan, ito ni lugod ng Diyos, kapangilatan ng marasakit at kasiluan ka rin, manalang tamang hindi. Para kaya sablang nenawang nagli, lalo na rin ang ala ng mahaga na kakarel, bigmong lugod ang kong pakaluluno sa ng tanggapan ng Diyos, hindi ang kayayan, manalang tamang hindi. Ikaw, kaya sa Kristo na mo, gawa na ng medyo ng panahon na kapulungan. Kita kami lang ng panalangin na, bilang sana kita, pinag-Kristo. Pinadalay ka kami at ang Kristo dito. Amen. Manatili tayo po makatalaga. Saksyan tayo po yan yung pamanisyon ng altar. Yung altar, yung inglagay sa lubino. Ano na tayo mititipon. Bago pagkasosyan, yung pamigagala ka, kaya nga hanggang lugod na kay Eucharistia. Kalipagkatan at kalupang bilinyagan, ikapulungan namo magsalaya ng imitipon tayo, bandendisyon tayo, itingal tayo. At ang namo ng Diyos, yung panwangan na, yung danay tayo, yung dawang tayo, pwedeng bisikas, at hanggapan yung kayang balayan, at ikalahanggang sa may puli ka, okay ng Diyos, at hinanggap ng sakripisyo ng Kristo, ang idawang ng altar ng krus, para kayo sa plana ng magbilo ka lang. Ngayon kang benon makaipanggulog, inawis mo yung balayan mo. Bantap na susyan, itipang ka na kakinarap mo, kang benon yung pangitipon mo, tinglangesan. Manananasanang itingal ka, ay ang pangli para kaming banal ng misteryo, paging sentro ni kapulian at kapasalamatan ni Keka. Manananasanang magiyang lamesa, arang mo kami, preparasyon niyo yung tinapi, ang mga kagating biyay kami, at pinaman yung kami sa ibubuklod ko kami. Manananasanang maging sibol niyo yung darong ng kaligtasan. Kaya di mo naman sana, mas may palapit kami lalo ng Kristo, ay maghibato, at kaya sumunod yan, yung banal na pala, ipanalamin. Kaya di mo kami sana, kaya di mo naman sana, bigyan kami biyek, ng kapahanan, malyan yung maging katanggap-tanggap at bigyan kami kailangan. May purihin Diyos sa pinagman. Luklok tayo. Yung obispo, insenso aneleli, yung altar, yung insenso, tanda na yung panalangin at kapanyamban, yung banal at kapulungan, ang mumukir ng Diyos. Yun Diyos, ipanalangin ni paging sinisula sana ng bukir at may bagas hingarapan ko. Habang ipinkisamban, ikakakunan niya yung panglo, yung bala na kapulungan ko, at mga sa amin na tuya ko, yung masama yung panglo ng Kristo.
Sundan ka rin pinagkan at pagkakas ka rin magsusunod.
Berdasarkan tanggapan di anin yang ditutulakan pada kapuluhan. Di kapuluhan mo atin keting pananaluga bisa saja sana pinangangan dari kekerasan di kapuluhan ng ministeryo disusunod. Bigyan kami kapamilaan ng Kristo ng Diyos. Bigyan at habang kita sila ay puso. Pasalamatan ng Diyos at Diyos natin. Tuloy na nakakapang ako matuli. Sukat akong nakatapos. Ipasalamatan na ako kapilinan, akong luparin o ginugan na rin pa Diyos ang malulod, akong maganakarap. Ito ang minalaman ng Kristo na ito. Huling naging maleriti, mabirin ng pagkakami. Alam niya kung bakit ang lugod ko, kaya bagong malapit kay Mateo. At nagkapanan ko at papalayan bibisneho ni pagkasawag ni Buksan. At nasa kaya di mo kami papanagkas, maging mabiyang ng pagkakalo. At kaya mo, kaya pasulungan yung pangasusundan, pagkatangan ng Kristo, kung pagkakapulungan ng makalitangan ng Tignetuyato, bayan ko yung ganap, at ang tulong tama, yung kapalitan mo, yung maligayang Jerusalem, yung panwang ng pagkasawag. Pwede malita, kaya ako galing, mabilang ng halal, ako puri kita ng templo ni Kalinero mo, para lang na ang salamatan na at karalitan at namin ang kakata. Yesus Kristus itu at yung umanan ng Banal na Espiritu pagkano ng big sa lain kawalan. Wala ka po ng binibigyan ng pagkakatulog. Ang kanita na iba't yung kinislan na rin doon, ang kanang kikilbo, pinarisitawan niyang pamilya, kikalikay na nilakil. Ulit dito, huwag ng Diyos. Pinitingal doon, para susyending hindi pangkalakan ng ito yung bayo di kaloob mo lugar ng pamamagitan. Tapos ilalim ng tukmi, pangtangal, ipangkaos, kapag kaloob ng ito. At pagkaloob ang pagkakalaban ng Espiritu mo, dahil pinipahin ng karala, ang darang ng ito, ang matularan, awan, ang pangkayan, ng anak mo, Yesu Kristo din Amerike kita masih dengan Indonesia. Ada menarik di bawah, dan kembali di bawah taksiran, imam di bawah,
ito. Tinasabi nila, din mga ibigay kayo ng disipulo na kung na hindi kayo at mga kayo. Ulitin ka namin, kami lang ang pamang kayo. Makikimuna ako na kimali ikalis. At mas tayo ipasalamatan ng Pinoy. Din mo hindi kayo ng disipulo na kung na hindi kayo at minum kayo kami. Ulitin ikalis ni tayo. Pindalan ng bayo mo na natin tibay. At ibubuko ng kayo ang pokala kayo sa buwan. Makikita, ipatawanan ng kasalanan. Pagdan hindi, ibubuko kayo. Kasi tayong misteryo ng isang pamilya. Yan mo yung nagkakambing o makakasapa. Di ba kaligtas na pangalalansa o kamatay na nanamo? Di ba rin pamuli ng Bibli at ipamitas na ito? At ang mga silang salo o kagatuan ng manila. Darang na may kabilang kapasalamatan. Ito'y mabili at panalasakripisyo. Balikan ba yung makadulo, pinayin para nakapulungan. At kinananan na yung ibang tinigyan. Ako yung sakripisyo ng kamatayan na bigyan mo kami ng gusto kayo. Ikagyan sana may pasikahan, ikatawa na kung tayo na naman. Ikatbuang kami kong banal ng Espiritu. At mag-imeto kami ng katawan, beto mong Espiritu para Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mga lakangang daong keka at papalyarya na kami mirakayanan ting pimamananding Santos Una kambelang Juan na Maria, kapilang ng Bina ng Guling Diyos, kambelang San Jose, makatuliran ng esposo, kambelang ng apostol at pamaligay ng martir, kambelang San Fernando, din sa Blamong Banal, pamilipang pamilya ng daw, manali kami bili ng kasawapan ng katana, kigarapan. Bakit sana ayon pangasod ni Eva, pasulungan na yung kapalapan ng pangkaligtasan. Minsan natin mabibulayado. Kasi na may sana ating kasalpat niya ng dugo, yung pala nakapulungan mo, akasalukuyan mga kapekit niya, kapekit na sa iyo, pinero, yung papa mo, at yung Florentino, yung mabispo mo. Minsan kang mabispo, pangit iyakan. Minsan lang susulit yung pala nakapulungan mo. Ating sa mga tao ay mga itikong mo para kayo. O mapangakaluloy pa, pakiramdaman mo'y panalangin iting pamilyang pinulong talakad arapan mo. Lulusan mo lang ang mga tiputin sa mga anak mo, lula pa man ang makasawa. Ikapagdating mayang gabi at isang langkeka may magulan, ang ponmegod na katikigyado. Malugod mo na sana ang tanggapan ng kayayato, anong lupa rin kami manayang magkamit lubos, kibigay mong alamang kikapamilatan ng Kristo, ang bigyogi at ibuli ng pagkalumuki yato, isang lambagi ngayon. Kikapamilatan ng Kristo, kambiyan ng okay, ako ni Banal na Espiritu, sa lapangalan mong ligalo ikaw, o Diyos ipangluwis na tayo, pagkamatingalan ng
pasalamatan, mau sa amin, kita namin mabuti. Habis kami sa mga Europe, balik mo ka kalagay ko kayo ng ating panahon. Manang kasukan ng pakaluwi. Bitinawag ng parati, imamanagin ang mga kasaan. At itulis sa mga pagkakasakul sa pagkakakit. Kapapanayan ang pagkakasya dyan din, pinagpanyatang naging ligaya ng kalapangamas ni Yesus Cristo. Ibigay ni Yesus Cristo, sinabi na kanyang apostol, ikapayapan na ako ko kayo, ikapayapan ko, pabili ko kayo. Pero nasama kaligtan ng kasalanan. Dinipay sila mo, ikasaltampayanan ng parang kapulungan. At pamayapan niya po isang betuan at po kikapulungan. Ikapayapan ko magkari, magkamot, ikapayapan. Ikapayapan kayo, matabi sana kapilan naman. Matulang na po kayo ng ipangkit, hindi na kami itong tanong ng kapayaman ng Kristo.
Kay Cordero ng Diyos, niniwala ko ang kasalanan ng lahat. Walang nalaos si Kapunan ng Cordero.
Panalangin ka. O Ginoo, kapamilot ng dalagin kasulungan mo yung pangalalastas mo, itutuloyan mo karikaisipan mo. Asa na kakasahan marami, pimbala na templo. Ngayon, itutulaw yung pananakabin mo, kami na rin sa tamang panang, lalo na isang Filomena. Pagkalang kay kami, ikaw ang lahat ng Kristo Filomena. Amen. Ngayon po, mabasa niya ang katibayan ng pangapindisyon ng bisitas. The Roman Catholic Archdiocese of San Fernando, Tito San Fernando, Pampanga, Acta Benedictionis. By the grace of God, the Archbishop of San Fernando, Pampanga, Philippines, on the first day of August, in the year of our Lord 2026, the Santa Filomena Chapel at Barangay Santa Filomena, Guagua, Pampanga, of the Parroquia de la Inmaculada Concepcion, Barangay Plaza Burgos, Poblacion, Guagua, Pampanga, Philippines, was solemnly blessed according to the rites of the Roman Catholic Church, even this first day of August in the year of our Lord 2026. Signed, Florentino G. Dolores D. Archbishop, Reverend Father Annie Capil, Chancellor. Sister Maria sa oros ng lao para tingin ang aming kapasalamatan. Kung niya kung magbasa, tinggal ko ay bakit tayo ulitin ka lang ba panahon, di ka bakalag, niyari ako, di ba yung bagay ng akong pena? Baik kung mayari, hindi kaya katamo kapag nasusyan, buri ko kung bayar, di ka pasalamatan, at akmaya oras, karit kong makati. Munguna ko, papasalamatan kay Diyos, uli ibigay nga doon, may patunay na nakalangan ng lubot at hinap na, at tunay din isagla, grasyahan iba't kayo, kadwa. Lakad kong salamat, kinirarang matalago, Santa Filomena, o iakong mena, aalang sawang menilatan mo naman, hingit pa, karina uwis din puso tama, at lalo ng heni, ipapatagpasahari ng bisita sa pasalamatan kaya pumikiaratan at sa bispo. Papaking kayang oras at pamalimunan na kaliting pamagbendisyon, iting bisitas ng Santa Filomena, at lubos sa kagalang-galang Florentino Chicatarias, at tinulit po pa rin kapariyan, akayang tayo Katie Ken, Sekretary ng Puligyaratan ng Arsobispo, Reverendo Padre John Paul Coti, Reverendo Padre Arnolfo Magdaleno Serrano. Rigyaratan kong sinuyong pari, Katie Parroquia, Reverendo Padre Adrian Padre, Reverendo Padre Distrito.
Ticomena, y Reverendo Padre Victor Nicomedes Nicol, Reverendo Padre Jesus Layo Jr., at Reverendo Irving Garcia. Maraming salamat. Maragot ng grasya, hindi talaga kiyang pasibayo, hindi kaya matamang isipas. At maragot kong kapasalamatan, kaya kami pong ibayag. Lalong-lalo na karintawang inosad at midagya, kaya tinanda, bali talaga kiyang pasibayo, misitas ng akong menang. Gawin pong may muna kalindi, may pagkikita, lalong-lalo na po kay Engineer Jess Jesus Tigdao, Mr. Alfredo Tigdao, kaya po mo rin po ito sa salamatan, King Guagua National Colleges, King Family, Pawan, Nimona ng Ma'am Chera Levy, uling King Kilamban na pong makasaray kaya katamong bisitas, King GMC, Mother Perpetual Health Chapel po in magaganap yung isa tayo. Papasalamatan muli po kami kami ng ilang sponsors, benefactors, amida kay muli, King Kalagang Kayatinan at Kasaupan, lalong-lalo na po kami sponsor din kay Karnada Imahe, Kamo, Kevin Chagler, at kami sablang deboto sa memaryo ng Abong Mena. Katatawag niya po, papasalamatan kay Sina o Kinamon sa Diyan, para kami hindi maulang algo, hindi magbendisyon, hindi bayang bisitas, rin kaya din mo CPC, kaya mga ng Santa Filomena, ikakatamo kong DPC, apanin mo ng Sister Clarissa Velas. EFC, apanin mo ng Sis Mayra Reyes. Ikakatamo kong Malugod na Mayor Anthony. Barangay officials, required, directors and commentators, Alcor, ENHC, actors, multimedia, other bachelors, at kaya kung matsukedi, dakal na sakal pong salam. Naya oras sa kaya kamunan. Viva ang Panginoon! Viva! Kita mo kung kapagalwan, baan maging organisado po yung pamamang retrato o picture taking kay Batling Misa, di po yung pamito-pito-pito. Yung Arsobispo o Pere Kaparian, Ray Kaparian, Kapere Pamilyang Tigdao, Ray Kaparian, Kapere Chapel Pastoral Council, Ray Kaparian, Kapere Youth Chapel Pastoral Council, at katataw niyan po rin sa Blanque Sitado at Bisita. Kaya ba't po rin po, ni Misa, yung po minsan dyan pamangan, kung magalang po kita ng GNC Bulwagan po. At salamat. Sir, ang tawag ng meeting, fixed word na tayo. Thank you.
Bigyan mo na nalilibig kayo. Ito ko yung Pagdilunin ba yung lahat? Piliho na kayo, arapanan, kanitinaldo, pandiprisyan niya yung balin ng panalangin. Kadwa na kayo sana, karingkalan, kanindan. Amen. In Joseph pa, Kaguriana, iipipon lang niya bang neto ng pamilya ng anak na, karing ang makapatakan o kimabilo kaya, gawa na kayo sana ng templo, kapagkasautan ng Banal Espiritu. Amen. Ikaw gusto kayo sana ng Diyos, karing sa tangkapos ng kasalanan, mawalaya sana busan din, at pagkala na kayong tulan, ibigay kayo sa alam sa ating kaya kung dali sa namin naman, magkamang tingalaman. Amen. May tanggal Diyos yung sila kayo, ito, apon na, apon na Banal Espiritu. Matula ka na ako. Wala,